Vajie! Muling nagbabalik! For today's video, ang gagawin natin is yung accent wall na with Hana! So, ang plano namin is ito or ito. Pero parang ito na yung nananalo ngayon. Ano bang masdat mo? Ito na. So, ito yung gagawin namin para dito. Dito sa wall na to para hindi naman siya all white lang. And, ang gamit namin is spray paint. And, nabili lang namin siya ng 95 each and itong dark is 98. Tapos, ang gagawin namin para ma-achieve namin yung ganito, yung ganitong design dahil wala kaming talent sa pagdodrawing, bumili ako ng illustration board na 1/4. Parang 7 pesos lang each ito. Tapos, kinat lang ng kuya ko into tadan! And tadan! And tadan! Ayan. So, ito yung mga gagamitin namin para ilagay doon. And para hindi kami mahirapan. So, yung kuya ko is yung asawa ng ate ko and tinulungan kami. Para magawa na namin ito, kailangan namin mag-start. So, ayun. Let's go! Magta-try muna kami and ilagyan na ni Hana ng ganito muna kasi natatakot daw siya. And ako din naman natatakot kasi sayang yung wall. And tingnan natin kung anong kalalabasan ng first trial. Pero actually nag-try na kami ni kuya pero sa labas yun. And ito yung actual try talaga. Sana maging okay siya. So let's do this. Itong dark gray na yung gagamitin ko. And try pa lang. Ang ganda niya! Happy? Happy sa first result? Anong lasa? Tama! Uy, ang ganda! Diyos ko! Uy! Uy! Ganda oh! Ganda oh! Ganda! Mask on! Go, Hunters! Hindi ako bado. Wow! Nilagyan na namin ng frame kada dulo or kada gilid kasi para hindi nagkakameron ng stain na ganun. Kita niyo ba yun? Basta yun. Yun. And idea yan eh. Hunters! Ayan. So, balik na ulit tayo para sa number 3. Yun nga lang, ang baho. And, tada! Pakita mo madami yung kamay mo. Malaking kamay. Tada! So, ngayon, yan pa lang yung nagagawa namin. And, meron pa kami next design. Wow, next design. Tada! Kakain lang muna yung bisita ko bago kami magpatuloy. And, ayan. As of now, happy naman kami sa resulta. And, sana magtuloy-tuloy. Bye! A few moments later. Ikakabit na namin yung second design and nilagyan na ulit ni Hunters ng frame. And tatry muna namin ilagay dito. Yan. Tingnan natin kung anong kalalabasan na rin. Are you sure ka pag ganito? Or medyo ganun? Palabas. Check natin kung anong kalalabasan nito. And ibang color na nga pala to.
Anong color na yun? Grass green. Grass green. Yung isa kanina is dark green. So, wish us luck! Wow! Ang ganda! Ganda! Wow! Wow! Ang ganda look, guys. So, basically, ang ginagawa lang namin is ilalapat lang namin ito dito sa wall. Tapos, ito na yung paint. And, ayun, tingnan nyo kung paano ginagawa ni Hanners. Yung pag-paint. Just like that. So, nasa sa inyo kung gaano kakapal yung ilalagay nyo. Kung manipis ba or makapal. And 1, 2, 3. Tada! Ang kayang ba yung ating? Ayan. So, ganyan lang siya. And, yun pa yung may tulo. And, ayan. Okay lang yan. Third design. So, ayun. As usual, ginawa na ulit ni Hannah ng brace. And then, tatayin namin maglagay ng pink dito para hindi naman green and green lang. Huh? Green and green lang. Hindi naman puro greens lang, yun pala. Para mayroon namang pink. And nag-try na rin kami dito naman sa wall. Sige na. One, two, three, go! Boss ni. Baka naman, boss ni. Baka naman boss ni. Tada! Look! Tada! And yan na yung natapos namin. And kalahating araw lang, no? Kasi nag-start kami is 9, mga 9. Tapos ngayon is 12:30 pa lang. 12:47, so magwa-1 pa lang. And, ayun, tatlong kulay yung ginamit namin. Dark green, tapos yung grass green, and yung pink. Tapos, yun talaga muna yung dito namin binili kahapon. And, apparently, naubos namin yung dark green at saka yung isa pang green. Grass green? Oo. Itong grass green at saka itong dark green kasi masyado maraming green and nakikita nyo naman. Pero, doon sa pangalawa namin purchase, sa pangalawa namin bili, ang dami pa rin tira. Yeah, ito. Ang dami pa rin tira and pwede pang gamitin. And itong pink. Lalo na itong pink kasi, yun lang, flamingo lang yung nagamit pa namin ng pink. And pwede pa itong gamitin. And maglalagay kami ng breakdown kung magkano lahat-lahat yun na gamit namin dyan. So, basta. Sobrang mura lang yan. And, ayun, buti lang andyan si Hannah and may tagahawak at tsaka siya yung taga-spray. Kasi mas matampad siya sa akin. Medyo nahirapan ako dun sa part ng pag-spray doon sa mga mataas na part kasi nga hindi ko abot. Even naka-chair na, nakaupuan na. And si Hannah abot. Kasi ako habot. Abot daw siya. So, ayun. Saan ka nahirapan na part, girl? Sa paglalagay ng, pagdidikit ng ng karton. sa wall ng kasi illustration. nagdidikit siya. Oo, tsaka natagas pala. Pero ayun, buti na lang. Buti na lang nagawa ng paraan. And ayun, hindi naman siya naka-apekto. And maganda naman yung naging resulta. So,
Sana nagustuhan nyo to. And punta rin kayo sa channel ni Hana kasi may mga DIY wall din siya, mga ginagawang kaneme-kaneme. Ito, nahawaan lang talaga niya ako. And inspired nga pala to sa mga tropical na wall arts or wallpaper. Bibili kasi talaga dapat kami ng wallpaper sa Shopee. And naisip namin na magganyan na lang kasi Mas mura. mas mura. Bukod sa mas mura, mas matagal siyang nakakapit. Wow, dun tayo sa matagalan. Huwag tayo dun sa pangmadalian lang. Oh, yes. Siya dun sa sulit. Ayun. Tsaka nakikita niya naman, sulit talaga siya. And ayun na. So, dito na namin tinatapos itong vlog na to. Wow! Itong video na to para dito. And ayun, abangan niyo yung part 3 kasi yun na yung pag-arrange ng mga gamit na nailabas namin kung paano magiging itsura nito. And for vlog 1, panoorin nyo rin. And ayan, nandiyan siya. Pindutin nyo lang. So, sa part 3, abangan nyo na lang. Buyers, hanggang dito na lang. Paalam. Sarhe!